Kumusta mga ka-isko? Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay pag-aaralan natin Solving Definite Integrals. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking mga subscribers. Nakaabot na tayo sa 100 subscribers. Ayan, isang magandang pasimula yan para sa aking channel. Nais ko lamang, layunin ko sa channel na ito para sa kaalaman ng manonood ay para marami pang mga Pilipinong estudyante katulad ko matuto sa larangan ng matematika at siyensya. Kaya, umpisa na natin pag-aralan ang solving definite integrals. Ito ang mismong formula para sa definite integrals wherein itong si f of x, ito yung integral. Then, pag kinuha natin yung integral nito at meron siyang papansin natin sa dulo ng integral sign ay mayroong values. Nasa upper bound si b at nasa lower bound si a. Sabihin, pag in-evaluate natin ang integral ni f of x dx, then makukuha natin yung integral ni f of x dx, then isa-substitute natin si upper bound, which is b, minus sa mismo integral na sinubstitute naman natin si a. So, para mas lalo natin maunawaan ng formula na ito ay gawin natin yung mga examples sa baba. Narito yung mga properties ng definite integrals. Hindi ko na iisa-isahin yan kasi napakahaba niyan. Pero habang nagsosolve tayo ng mga examples sa baba, ay papakita ko sa inyo kung alin mga properties ang gagamitin natin para mas madali nating masolve ang mga problems or mga examples natin sa baba. Umpisa na natin ang pagsosolve ng mga integrals. Number 1, definite integral of x squared minus 25, quantity dx, upper bound niya is 4 and lower bound niya is 1. So, una natin gagawin para masolve natin to item na to ay unahin muna natin kunin yung integral ng mismong item. So, pagkuha lang ng improper integrals lang gagawin natin. So, ganito magiging solution yan is equal to simpleng technique na gagawin natin dito, i-distribute natin yung integral sign sa bawat terms. 4, 1, x squared dx minus integral of, or si 25 ay isang constant coefficient, factor out natin siya, 25 times the integral of dx. 4 and lower bound niya is 1. Then, natin, evaluate natin yung mga integral. So, anong integral ni x squared dx? Integral niya is x cubed over 3. And ano naman integral ni dx? X times negative 25 is minus 25x. Then, ang bounds niya is 4. Then, upper bound is 4 and lower bound naman is 1. So, yan, na-evaluate na natin yung mismong integral ng function. Pero, mapapansin nyo, bakit walang constant of integration? Kasi, we're dealing or nagsosolve na tayo ng definite integrals. Since, pag merong constant dyan, c, hindi natin siya masasubstitute yung mga bounds dun. Since, wala naman siyang mismong variable. Kaya, hindi na natin kailangang ilagay si c dito sa mismong definite integrals natin. So, ang gagawin natin dito is substitute natin yung mga bounds sa nakuha nating integral. So, dahil ang upper bound natin ay si 4, yan yung ating b. Ito yung formula natin integral of f of b minus integral of f of a. Kaya maging solution natin dito ay equal to copy natin yung mismong function natin. Ayan. Ayan. And then, substitute natin si 4. Dahil yan ang upper bound natin. Paano naman ang lower bound? Si 1. Ganun din. Same function, pero ibang ating isa-substitute. Which is si 1 nga. 5 times 1, then 1 raised to 3. Then, simplify lang natin yung mga expressions na to.
So, what is 4 cubed over 3? 64 over 3. Minus 25 minus 25 times 4 is 100. Minus 1 cube is 1. 1 cube over 3 is 1/3. Minus quantity yan. Kasi didistribute pala natin yung negative sign. Ayan. So, pag dinistribute natin yung negative sign, magiging negative 1/3, tapos magiging positive naman si 25. 1/3 plus 25. Then, simplify natin what is 64 over 3 minus 1/3. 63 over 3, or pag sinimplify pa natin, 63 over 3 is 21. So, 21 plus 25 is 46. 46 minus 100. Then, ang final answer natin dito is negative 54. Ayan, nakuha na natin yung mismong final answer para sa item number 1 natin. Negative 54 ang sagot. Dali lang, no? Sige, tingnan natin kung gaano kadali yung iba pang mga items natin dito. Next, number 2. Integral of 2 over w squared dw. Upper bound is 10 and lower bound is 0. Pwede natin kagad i-integrate to, pero meron tayo isang problema. Papansin natin, pag isinubstitute natin si 0 sa mismong function natin, 2 over w squared, papakita ko sa inyo, f of 0 is equal to 2. 0 squared. Ito'y undefined. Undefined to. So, paano pong gagawin natin dyan? Ayan ang problema. Wala na ba tayong isasagot dito sa mismong item natin? Well, dyan napapasok yung concept ng limits. So, balikan natin yung mga properties na inlista ko dito. Papansin natin, ito. Makikita ninyo. Kung ang domain ng isang function wherein si A, yung lower bound niya ay hindi talaga siya yung continuous sa mismong exact na value na yun. Pero, pag halimbawa, to the right or to the left, doon na siya naging continuous. So, itong gagawin natin. So, gagamit tayo ng limit. Kasi, kailangan nating i-estimate. Tingnan, habang papalapit siya, approach sa value na yun, kung ano nung naging limit niya. Kung ano naging value nung limit niya. So, papakita ko sa inyo, itong gagamitin nating property para sa ating number 2. Number 2, dahil hindi siya continuous sa 0, therefore, equal natin siya sa limit. As gagamit tayo ng other variable as t approaches to 0. Pero ang 0, nasan yung 0? Upper or lower bound? Nasa lower bound siya. And kapag nasa lower bound, imagine niyo ang number line. Sige, pakita ko sa inyo. So, itong mga values natin dito. So, meron 0 sa gitna, tapos yung ito ay mga negative. Mga negative ang values na nasa kaliwa ng 0. At yung pakanan naman ng 0 ay positive ang value. Then, diretso natin, madadaanan natin si 10. So, ang kailangan natin mismo yung nasa range or nasa domain nito. From 0 to 10. Kaya mapapansin natin na ang gagamitin natin ay yung to the right ni 0, hindi yung to the left. Dahil itong nasasakupan ng mismong integral natin yung problem ng integral natin from 0 to 10. Kaya ang gagawin natin, limit of the function as t approaches to 0 to the right. Nasa mga positive side ng 0. Then, yung mismong
i-ano natin, evaluate natin limit ay yung mismong ito, yung ating integral. Pero magkakaroon ng pagbabago. Imbis na 0 yung ating lower bound, papalitan natin siya ng t. Ayan. Then yung 10, since continuous naman yung function sa 10, 2 over 10 squared is 2 over 100 or 1 over 50. So, hindi na natin gagalawin sa 10. Then, yun pa rin. Papayin lang natin yung mismong function. 2 over w squared dw. Then, evaluate natin to. Pwede natin factor out si 2. Tingin natin siya dito sa gilid. Ayan, 2. Then, ang integral ni dw over w squared is negative 1 over w. Since negative 1 over w, pag kinuha natin yung derivative nun is 1 over w squared. And sana gamay nyo rin yung derivative at saka integral ng mga basic functions. So, ganun pa rin. 2 times the limit of, bali dito, na-evaluate na natin yung mismong integral. Sabi ko nga, ang sagot dito is negative 1 over w. Sorry, w. W, tapos ang kanyang mga bounds ay 10, and lower bound is t. Ayan. So, evaluate natin. Ano natin siya evaluate? So, 2 times the quantity of, meron pa rin tayong limit. Tapos, saka na tayo magpalit nung mismong mag-substitute na mismo ng mga values. 1 over 10 minus quantity of 1 over t. Ayan. And dito na natin i-evaluate yung mismong limit. Ano ba ang value ni negative 1 over t as t approaches to 0 to the right? So, para mabigyan ko ng idea yung iba, no, di pa ganong gamay yung limits, lalagay tayo ng tables of value. Ayan. Bali dito, yung mga values ni 0 to the right. Ano yung mga values ni 0 to the right? 0.01, 0.1, 0.01, 0.001, 0.001, 0.00001. Dito naman na ito yung ano natin t. Tapos, f of t. By substitute na natin si t doon sa mismong function natin. Ano yung mismong function natin? Ito, which is equal to negative 1 over t. Ayan. So, isipin natin, what is negative 1 over 0.1? It's negative 10 yan, di ba? Then, what is negative 1 over 0.01? It's negative 100. Then, negative 1 over 0.001 or negative 1 over 1 to the 1,000 is negative 1,000. And so on. 10,000 na to. Tapos 100,000. Ano mapapansin ninyo? Habang lumalapit, ito papalapit to sa 0 Pag tinuloy-tuloy pa natin to, papalapit na siya sa 0. Di man tayo makaabot sa 0, pero sobrang papalapit tayo sa 0. Habang papalapit tayo sa 0, tumataas ang value niya. Tumataas. Pero naka-negative siya. So, ibig sabihin, paabutin natin to, maglagay pa tayo ng halimbawa, sabihin natin 30 zeros. 30 zeros sa pagitan ng decimal point at saka ni 1. Then, magkakaroon tayo ng 1 times 10 raised to 30.
negative. So, ano ibig sabihin nun? Pa-approach tayo sa negative infinity. Kaya pag in-evaluate na natin yung limit nito, evaluate na natin. Therefore, since the limit was evaluated 2 times negative 1 over 10, wait lang, ayusin ko lang ha. Ayan. Para makita natin. Ayan, negative 1 over 10 minus, evaluate natin limit, negative infinity. Then, negative times negative, this will be positive infinity. Then, pag in-evaluate pa natin yan further, mawawala ito, mababaliwala yung mga yan. Since finite cannot be counted in infinity. Kasi infinity nga siya eh. Diba? Bali, ang matitira lang dito ay infinity. Therefore, ang masasabi natin sa integral nito, sa definite integral ng mismong given natin. Therefore, ang masasabi natin dito ay therefore the integral is divergent. Nagda-diverge yung mismong sagot natin. Or the integral diverges. Yan ang mismong final answer natin para sa ating item number 2. Next, kunin naman natin yung sa number 3. Integral of the quantity of e raised to x plus 1 squared minus 1 quantity dx from negative infinity up to ln of 3. Mapapansin natin, meron na tayong bounds negative infinity. So, ano ba? Meron ba tayong property para dyan sa bound na yun, which is negative infinity? Meron. Ito ang ating property para dyan. Ngayon, pag may given sa atin ganito, ito. Papansin natin, lower bound natin is negative infinity. Ito ang gagamitin nating property. Kasi hindi natin pwede talaga isalpak agad yung infinity. Kailangan nating malaman muna yung limit as t approaches to infinity. So, ganun pa rin ang gawin natin. Lalagay pa rin tayo ng limit. Limit of t. Pa rin ang gamitin natin as t approaches to negative infinity. Ayan. Then, same pa rin yung mismong problem natin. Yun nga lang, si negative infinity ay papalitan natin ng wait lang ha. Ayan. Negative infinity, mapapalitan natin siya ng t. Yan na natin siya i-evaluate. Ngayon, ang una muna natin gagawin, i-simplify natin itong si square binomial. So, what is e raised to x plus 1 squared? Ang rule natin, para sa iba na wala pang idea about perfect square binomial, is a plus b squared is equal to a squared plus 2ab plus b squared. Ayan, sundan lang natin yung mismong format. So, simplify natin. What is, ito yung a natin si a raised to x. Ito naman yung b natin, si 1. So, simplify. What is e raised to x squared? Magiging e raised to 2x na siya. 2x. Then, what is a? E raised to x. B is 1. 2 times 1 times e raised to x is 2e raised to x. Then, ano yung b natin? B natin is 1. 1 squared is 1 plus 1. Papansin natin, 1 minus 1 is 0. So, magka-cancel na siya. Ito na lang matitira sa atin. E raised to 2x plus 2 is e raised to x dx.
Then, evaluate natin ang mga mismong integral. Try na natin. What is e raised to 2x? Integral niya. Dahil ang derivative ni e raised to 2x is 2e raised to 2x. Therefore, ang kanyang integral naman ni e raised to 2x is 1/2 e raised to 2x. Sige. Isipin natin, bakit 1/2 e raised to 2x? Kunin mo ulit derivative. 1/2 e raised to 2x, derivative niya is, derivative ng 2x is 2. 2 times 1/2 is 1. Then, andyan pa rin si e raised to 2x. So, yan ang kanyang integral. So, ano nyo lang, lagi nyo lang tandaan yung concept ng derivatives. Kaya nga tinawag na anti-derivatives din ang mga integrals. Dahil, reverse lang din siya ng derivative. So, yan ang integral ng e raised to 2x. 1/2 e raised to 2x. Plus, 2 e raised to x. Di nagbago. Bakit? Kasi ang integral ni e raised to x is still e raised to x. Kasi ang derivative din naman ni e raised to x is e raised to x. Ayan. Then, ang mga bounds natin is ln of 3 and t. Pwede natin i-factor out si 1/2. 1/2 kahit hindi na siguro. Then, mag-start na tayo mag-evaluate. So, unahin natin yung upper bound. Ano yung upper bound natin? ln of 3. So, 1/2 e raised to 2 times ln of 3. Plus 2 e raised to ln of 3. Ayan yung sa upper bound natin. Minus yung lower bound naman natin. Dahil yung lower bound natin is t, yun ang gagamitin natin. 1/2 times e raised to 2t plus 2e raised to t. Evaluate natin to. What is 1/2 e raised to 2 ln of 3? Pag sinimplify natin ito isang law of power law sa law of logarithms. Yung kanyang mga properties. Pwede natin siyang isimplify as ln of 9. Then, e raised to ln of 9, magiging 9 siya. So, this is magiging 9/2. Plus 2 e raised to ln of 3, magiging 3 siya. So, 2 times 3, this is 6. Yan. Then, ito na tayo. Ano yung e raised to 2t as t approaches to negative infinity? Tingin nyo ba, kailangan ko pa bang gawan ng table? Sige, gawan ko for the sake ng mga walang ganong idea about naman sa pag nagkaroon ng infinity exponent, negative infinity exponent. Sige. Isipin natin na ang concept ng e raised to negative x is equal din siya sa 1/e raised to x. Diba? Then, pag mataas ang value nito, let's say 100, negative 100, then 1/e raised to 100 yan. Then alam natin na si e raised to 100, ilang digits yan, 'di ba? Sobrang laki niyan. Estimate natin what is e raised to 100. Nasa 2.68 times 10 raised to 43.
isipin nyo, gaano kahabang zeros yun, di ba? Ibig sabihin, habang papataas etong negative exponent natin, papataas din yung exponent nung e sa denominator. Habang tumataas yung value nung nasa denominator kaysa sa numerator, papa-approach yung value sa 0. Diba? Kasi 1 over 1 million is less than 1 over 1,000. So, ano masasabi natin dito? Therefore, masasabi natin na ang function na to, ito, si e raised to 2t, as t approaches negative infinity, makukuha natin ay 0. 0 siya. At ganun din dito. 2 e raised to t or e raised to negative infinity or pa-approach sa negative infinity, yung t. Therefore, this will be also 0 din to. At dahil 0 sila, magka-cancel yan. Mawawala na to. Yan. So, tuloy natin, what is 9 over 2 plus 6? 9 over 2 plus 6 is 21 over 2. Yan yung mismong final answer natin. Yan, nakuha na natin yung mismong final answer para sa item number 3. Next naman natin is item number 4. Integral ni secant cube z dz from pi over 3 up to pi over 2. Sipin natin, meron bang discontinuity sa mga bounds natin. Although wala siyang infinity, positive or negative, titingnan natin kung merong sasabihin natin yung mismong tawag dito. Mismong discontinuity nga. So, unahin natin si pi over 2. So, what is secant pi over 2? Secant pi over 2 is also equivalent to 1 over cosine pi over 2. And, pag in-evaluate natin si cosine pi over 2 is 90 degrees, cosine 90 degrees is 0. So, 1 over 0, undefined siya. Undefined. Na hindi natin pwede basta-basta substitute si pi over 2 kay secant. Undefined yung makukuha natin sagot. Paano naman si secant pi over 3? Secant pi over 3 is also equivalent to 1 over cosine pi over 3. And alam natin na si cosine pi over 3 or cosine 60 degrees is 1/2. So, 1 divided by 1/2 is also equal to 2. So, wala tayong problema dito kay secant pi over 3. Dito lang kay secant pi over 2. Kaya gagamit ulit tayo ng limits dito. Or limits natin. Limit as t approaches to, dito ulit tayo, pi over 2. Pero ano siya? To the left or to the right? To the right. To the left. Kasi nasa upper bound siya. Kaya raised to negative yan. Then, yung mismong integral natin. Nga lang, yung upper bound natin, magiging t na siya. Next step na gagawin natin ay mismong evaluate na natin yung mismong function o yung integral. So, what is the integral of secant cube z dz? So, wag muna natin isama muna yung mga bounds. Kunin muna natin yung improper integral lang. So, kasi medyo mahaba-haba ito. Integral ni secant cube z dz. Papansin natin na hindi natin siya magagamitan ng mga techniques with the powers of secant and tangent. So, anong ideal na gagawin natin? Pwede natin silang paghiwalayin or factor out natin secant. So, equal din tong integral natin kay secant x times secant square
squared x, or I mean z pala, sorry, z siya, secant z. Kaya magkakamali sa mga variables. Titignan din yan ng mga professors. Secant squared c dz. Then, anong pwede natin gamiting integration techniques? Gamitin natin dyan yung integration by parts. So, let magiging u natin, u is secant c. Then, what is our dv? dv naman natin is secant squared dz. Then, derivative or du. What is du? du, ang derivative ni secant z ay secant z tangent z dz. Ayan. Then, yung integral naman, or v, integral ni dv ay tan z. Then, ano bang formula ng integration by parts? Ang formula niya ay, para sa yung ibang di ganong alam, di ganong kabisado, u dv is equal to uv minus integral of b du. So, substitute lang natin. Ito yung u dv natin eh. Pena natin to. Ayan, u dv is equal, what is our u? Secant z. Then, ano yung v natin? Tangent z. Minus the integral of what is our v? Tangent z. Then, ano yung du natin? Secant z tangent z dz. Then, pag-combine natin to, tangent z, magiging tangent z squared siya. Tangent squared z. Then, secant z. Then, pwede natin itong gamitin itong mismong integral na to ng, gamitan natin siya ng natawag nating powers of secant and tangents. So, ano ba yung identity ni tangent squared z? Sige. Pag hindi nyo kabisado, ito, bigyan ko kayo ng technique. Pag hindi nyo kabisado yung mga trigonometric identities, mag-refer kayo dito. Sine squared, gamitin natin yung variable, z, plus cosine squared z is equal to 1. Ito yung Pythagorean theorem. Ngayon, paano natin makukuha si tangent squared? Tangent is equal to sine over cosine. So, di-divide natin both sides by cosine. Cosine squared z. Then, ito rin. Cosine squared z. Divide natin both sides of the equation. Cosine squared z. Then, simplify natin. What is sine squared over cosine squared? This is tangent squared z. Plus, cosine squared over cosine squared is 1. Is equal to 1 over cosine squared is secant squared z. Then, transpose natin si plus 1. Therefore, tangent squared z is equal to secant squared z minus 1. So, ito mismo i-substitute natin sa kay tangent squared z. So, papalitan natin siya. Open ko na lang to. Ayan. Secant squared z minus 1. Then, pwede natin distribute secant z. Magiging secant cube na siya. Then, magiging secant z. Distribute na natin ito. Then, pwede rin natin distribute yung mismong dz. So, simplify natin to.
minus quantity of secant cube z dz minus secant integral ha, kakalimutan integral sign, distribute natin integral sign, secant z dz. Yan. Then distribute natin yung sign. Pag distribute natin yung sign, magiging negative integral of secant cube z dz plus integral naman secant z dz. Ito yung isang basic integration. So, pag in-evaluate natin to, integral ni secant z dz is ln of absolute value of secant z plus tangent z. Ayan. So, ito na mismo problema natin. Papansin nyo na si integral of secant cube z dz, bumalik lang din tayo dito. So, anong solusyon para masolve natin to? Transpose natin to. Since this is an equation, transpose natin to sa kabila, then magiging na siya, 2, di ba? Kasi secant cube z plus secant cube z is equal to 2 secant cube z. O, transpose natin. Ayan. Ito na siya. Kaso ang kailangan natin ito mismo. Hindi natin kailangan na merong may 2 dito sa tabi niya. Kaya divide natin both sides by 2. Therefore, yung mismo final answer natin ay, lagyan ko na lang ng parenthesis, over 2. So, yan mismo yung integral ni secant cube z dz. So, pwede na natin itong gamitin. Isalpak mismo sa mismong final answer na natin. Ay, hindi naman final answer. Sa mismong limit natin. So, copy natin to. Therefore, ito, magiging ganito na siya. Yan. Then, ang bounds niya ay t. Upper bound niya, and lower bound naman niya is pi over 3. Excuse. Pwede natin factor out si 1/2. Then, limit of secant t tangent t plus ln of the absolute value of secant t plus tangent t integral ay hindi, absolute value pala, sorry, minus the quantity naman ni secant pi over 3 secant pi over 3 times tangent pi over 3 plus ln of absolute value of secant pi over 3 plus tangent pi over 3. Yan, absolute value. Sige, evaluate natin. What is secant, limit of secant t, tangent t plus ln secant t plus tangent t as t approaches to pi over 2. Pwede natin gawan siya ng data values, pero estimate na lang natin. Isipin na lang natin yung mismong secant t. Ano bang tendency pag si secant or 1 over cosine papalapit kay pi over 2? So, pwede rin natin gamitin yung degree.
So, 1 over cosine, papalapit siya kay 90, diba? Kasi 90 is pi over 2. Yun natin 89. 1 over cosine 89 is 57.29. Dagdagan pa natin, 89.9 is 572.96. Dagdagan ulit natin ng 9, 5,729. Kasi, gawan ko na lang din ng table para makita ninyo. T, tapos ang function of T natin, kahit sa secant lang. Kasi pag napansin na natin na kahit isa sa mga function ay naging infinity na, ano na rin yan. The rest will be infinity na rin. So, yun nga, secant T. So, in degrees to in degrees. Kasi kinakalkyo siya. 89. What is secant T of 89? Or secant 89 is 57.30. Then 89.9 is 572.96. Then, lalagyan ulit natin siya ng 9. 89.99 na siya. Ano na magiging valuation natin dyan? Magiging 5,729.58. Diba napapansin nyo? Papapataas yung kanyang value. Dagdagan pa natin ng 9. Ito na siya. Magiging 57,000 na siya. 57,295.78. Tutuloy pa ba natin? Tuloy pa natin. Tapos naman natin 89.9999. Then, makukuha natin is approximately 572,957.8. Diba? Papataas siya. Therefore, ano na natin siya? Rekta na natin. 1/2 infinity. Infinity yan. Plus, ganun din yan. Infinity plus finite is still infinity. Then, ln of infinity is still infinity. So, infinity plus infinity is infinity minus, evaluate pa ba natin to? So, evaluate natin. Secant pi over 3 is 2. Then, tangent of pi over 3. And tangent of pi over 3. Square root of 3. Yan. Plus ln of absolute value of 2 plus square root of 3. Then, since may infinity tayo, yung final ano natin dyan is infinity rin. Yan. Therefore, lagyan natin, therefore, the integral diverges. Yan. Itong final na ano natin, answer natin para dito sa number 4. Tuloy tayo, number 5. Yan. Papansin ninyo, positive infinity and negative infinity. Pero meron ako ituturong simple trick para mas madali natin siya ma-evaluate. Magbase ulit tayo sa properties na nilista ko dito. Mga properties. So, tingnan natin. Ayan. Ito, mapapansin ninyo, A at saka negative A. Positive to, negative, pero same lang din siya, A and A. So, ano yan? Ito yung isang piecewise function. Ano ibig sabihin nun? May condition siya. Ito ay equal dito kay 2 times A integral of f of x dx from 0 up to A kapag siya'y even function. Ano ibig sabihin nun? Pag nag-substitute tayo ng negative x, lalabas pa rin ay positive.
Positive. Mapa-negative man siya na positive. Positive pa rin yung kalalabasan. Pero, pag sinubstitute natin negative value at lumabas ay negative, ang output niya ay negative, therefore, yung integral niya ay 0. 0 ang magiging evaluation natin dyan. So, tingnan natin yung mismong given natin sa number 5. Isipin ba natin ito ba isang odd or even function? Try natin mag-substitute ng isang negative value. Let's say negative 1. Negative 1 squared is 1. 1 plus 9 is 10. Diba? Positive naman. 1 squared is 1. 1 plus 9 is 10. Same, diba? 10 is equal to 10. Therefore, masasabi natin even function siya. So, pwede natin gamitin or i-apply yung mismong property. Ano ba yung property natin dyan? Ito. Property, ito, 2 times integral of f of x dx from 0 up to a. Ayan. Pero, isipin din pala natin, continuous ba siya sa lahat ng mga real values? Yes, continuous siya. Bakit po? Kasi, hindi siya magbabali ng 0. Yun ang range ng mismong function natin. Hindi siya magiging 0. Hindi magiging 0 yung denominator natin. So, kahit, kasi ito, x squared given na yan maging positive. So, bali ang magiging range niya is 1 over 9 up to the infinity. Yun ang range niya. Therefore, ang domain niya is all real numbers. Ay, hindi tayo problema kung meron bang value na kung saan mag-discontinue yung mismong function natin. So, apply na natin yung property to dahil infinity ang ating mga bounds, gamit ulit tayo ng infinity limit as t approaches to infinity. Integral of t then 0. Then, ito. dx over x squared plus 9. Itong integral na ito ay trigonometric. Pwede tayong gumamit dito ng trigonometric function. Right, hindi pala. Trigonometric substitution, sorry. Trigonometric substitution. So, pag sinabing trigonometric substitution, since, siya, tawag dito, plus yung operation sa gitna, tangent of theta is equal to x over 3. Then, ano yung mismong natin? dx. Paano natin substitute sa dx? So, multiply both sides by 3. Therefore, x is equal to 3 tangent theta. Then, kunin yung derivative or dx. dx is equal to 3 secant squared theta. d theta. Yan. Tapos, given sa atin, x squared plus 9. Ano yan? Wala siyang square root eh. Pero, based sa triangle substitution, square root of x squared plus 9. Pares natin siya sa mismong niya. Sa constant, which is 3. Yan. So, evaluate natin. This is hypotenuse. Hypotenuse 'to. Then, this is the opposite. Hypotenuse over opposite is equal to, tama ba? Ay, hindi pala. Sine over cosine ang tangent. Opposite over adjacent. So, ibig sabihin si 3 ay adjacent natin yan. Therefore, hypotenuse over adjacent is equal to secant theta. Yan. Then, multiply both sides by 3. Then, kunin natin yung square. Therefore, x squared plus 9 is equal to 9
secant squared theta. Then, pwede na tayo mag-substitute. Trigonometric substitute. 2 times the limit of as t approaches to the infinity. Then, integral pa rin. Alright, mismo evaluate lang muna natin yung mismo integral. So, given sa atin ay integral of dx over x squared plus 9. Equal siya. Ano yung dx natin? Ang dx natin ay eto, 3 secant squared theta d theta. Wala yung integral sign. Yan. Over, ano yung x squared plus 9 natin? Ito. 9 secant squared theta. Papansin nyo, magana lang siya. Cancel. Kung secant squared, makakuha natin. 3 over 9. Factor out natin. 1/3. Integral ni theta. Evaluate natin. Magiging theta siya. Theta. Yan na mismo. Integral niya. Then, kailangan natin siya ibalik muli sa kanyang algebraic form. Ano ba yung algebraic form? Ito. Evaluate natin. Tan theta is equal to x over 3. Therefore, theta is equal to arctan of x over 3. Then, substitute lang natin to. 1/3 theta is equal to 1/3 arctan x over 3. Yan. So, okay na. Na-evaluate na natin mismo integral. Magsasubstitute na lang tayo. Ngayon, balik ulit tayo dito. Is equal to 2 times the limit of limit pa rin. Gamit pa rin tayo ng limit. Quantity of 1/3 arctan of x over 3. Bounds niya ay t and 0. Yan. Pwede natin factor out si 1/3 sa labas. Yung ano na. Ang constant coefficient natin ay 2 over 3. Yan. Then, evaluate natin. 2/3. What is, ito pa rin. Papayan pa rin natin yung limit. Para, yan, arctan t over 3 minus arctan 0 over 3. Sabihin na lang natin 0 yan. And what is arctan 0? Arctan 0 is 0. Then, what is arctan t over 3 as t approaches to infinity? Isipin natin, arctan to the t as t approaches to infinity. Habang papataas yung value ni arctan, papa-approach siya sa pi over 2. Let's say, ikaw ay merong arctan of 100,000. Makukuha mong degrees tayo ha. 100,000, arctan is 89.99 degrees. Pag kinonvert mo yun sa radians is almost malapit na siya sa pi over 2. So,
evaluate natin, 2/3. Na-evaluate na yung mismong limit, pi over 2. Yan. Then, magka-cancel si 2. Final answer natin is pi over 3. Yung mismong sagot natin. Yan. Okay, let's go. Para sa last 2 items natin, tingnan ulit natin. Hindi siya continuous sa 2. Bakit? Kasi 4 minus 2 squared is 4 minus 4. 4 minus 4 is 0. Nasaan si 0? Nasa denominator ng mismong function. Pag nasa denominator ng mismong function, undefined pa rin siya. So, gagamit pa rin ulit tayo ng limits. So, equal pa rin natin siya. Limit. As t approaches 2, saan siya mag-approach? Saan nga siya discontinuous? Sa 2. 2, pero dahil upper bound, 2 to the left. Yan. Then, yun pa rin yung mismo integral natin. Nga lang, si 2, na upper bound, maghihinti na siya. Yan. Pwede natin i-factor out si 4. 4. Yan. Kaya lang natin yung mismong expression. Pero ito, magiging 1 na lang siya. Or, lagyan lang natin dito si dy. So, ito isang example ulit ng tawag nating sample ulit siya ng tawag nating pwede natin gamitan ng trigonometric substitution. So, ganun pa rin. Evaluate natin yung integral of dy over square root of 4 minus y squared. Makukuha natin sagot dito ay arc sine, pero para for the sake of others na hindi ka pa ganun familiar sa trigonometric substitution, gawin natin yan. Let dahil siya ay 4 or a squared minus u squared, therefore ang gagamitin natin trigonometric substitution ay sine theta is equal to y over 4. Then, hanapin natin si dy. dy is equal to 4 cosine theta d theta. Sana makasunod kayo. Ayun. Meron na tayong dy, kulang na lang natin square root of 4 minus y squared. So, pares natin siya sa constant, which is 4. 4 is our hypotenuse, therefore, si y natin ay opposite. Therefore, square root of 4 minus y squared over 4 is equal to, this is adjacent over hypotenuse, cosine theta. Then, multiply both sides by 4. Kuha natin is square root of 4 minus y squared is equal to 4 cosine theta. Then, salpak na natin or perform na natin trigonometric substitution. Is equal siya. What is our dy? Ano yung dy natin? dy natin is 4 cosine theta d theta. Ito yun. Over what is, ano yung square root of 4 minus y squared? Yan naman ay 4 cosine theta. Papansin nyo, magka-cancel siya. For equal din siya sa integral ni theta. Which is, ano yung integral ni theta? Ano? D theta? Theta. Ayan. Then, dahil yan yung mismo integral natin, kunin lang natin yung value ni theta. So, paano natin magagawa yan? Ganun pa rin.
theta is equal to arcsine both sides of the equation. And then, therefore, arcsine y over 4. Yan. So, ito na mismo yung mismong integral natin para dito. Substitute tayo. Balik ulit tayo sa mismong ano natin, mismong main problem natin. Ito yun. Pakita ko na ito ay equal kay 4 times the limit natin to. Equal siya dito. Tapos ang ano siya ay theta. Or what is our theta? Arcsine y over 4. Bounds niya ay t negative 1. Then 4 times ito, limit. Then arcsine, hindi na tayo mag-evaluate ng limit. T over 4 minus arcsine negative 1 over 4. Evaluate na natin. What is arcsine t over 4 as limit approaches to 2? Or what is arcsine 1/2? Tingnan natin. Arcsine 1/2 is 1 over 6 or pi over 6 siya. Papansin natin na kung halimbawa isa-substitute natin si 2 over 4, hindi na siya maging discontinuous or arcsine 1/2 since arcsine 1/2 is equal kay pi over 6 minus what is arcsine negative 1 over 4. So, arcsine of negative 1 over 4 is equal to... Correction nga pala. Hindi... Balikan natin to. Sin theta, dapat siya is y over 2 lang siya. Bakit? Kasi, square root na yung a squared eh. Which is a. Ang a natin is 2. So, arcsine y over 2. Yan ang corrections natin, ha? So, dy is 2 cosine. Then, tayo ng correction dito. 2 din to. Then, it's still 2. Pero same pa rin naman siya. Magka-cancel siya. Yan. Magka-cancel pa rin siya. Then, yun nga, darating nga tayo sa arcsine y over 2. So, ganun pa rin. Evaluate natin. What is arcsine 1? Arcsine 1 is 1/2 pi. Ayun, kasi t approaches to 2 or 2 over 2 is 1. Arcsine 1 is pi over 2. Then, what is arcsine of negative 1/2? Arcsine of negative 1/2 is negative 1 over 6 or negative pi over 6. Then, pag sinimplify natin to, negative times negative, maging positive to. Plus pi over 6. Then, add natin tong dalawang dissimilar fraction. 3 pi over 6 plus pi over 6 is equal to 2 pi over 3. Simplify natin, ang makuha natin sagot dito is 8 pi over 3. Ito na yung mismong final answer natin. Yan.
And proceed na tayo sa ating last item. Ito na yan, 7. Papansin natin discontinuous siya sa both sides. Since pag inana natin, sinubstitute natin mismo si 1 or si negative 1, hindi naman. Hindi pala siya. Continuous siya. Sorry. Continuous siya. Bakit? Kasi 1 minus 1 is 0. Square root ni 0, may square root si 0. Ang square root ni 0 ay 0. Hindi naman din siya nasa denominator. Kaya, hindi siya maging undefined. So, continuous siya sa both sides of the bounds. Pero, isipin natin, tingnan nyo to. Same siya. 1 at saka negative 1. Isa rin yan sa mga properties ng integral. Which is ito nga yun. A and negative A yung kanyang mga bounds. So, titingnan natin kung yung mismong given ba sa atin ay even function or odd function. So, try natin mag-substitute ng negative value. So, let's say negative 1/2. So, 2 times negative 1/2 is negative 1. Naging negative siya. Samantala kung isa-substitute naman natin ay positive 1/2, 2 times 1/2 is 1. So, magkaiba siya, diba? So, substitute mo yung x by negative value, makukuha natin ay negative. Substitute naman natin positive value, makukuha natin ay positive. Never mind dito sa, natin, nasa loob ng radical sign since, ito mismong, 1 minus x squared is an even function siya. So, mapa-negative, positive man yung substitute natin, same sign pa rin siya. Unlike dito sa 2x, mag-iiba. So, parang odd times even. Ano na makukuha natin? Odd. Kaya this is an odd function. So, ang makukuha natin dito ay 0. 0 ang ating maging answer. Since yan na nga yung mismong by property natin eh. Property natin. Pag odd ano siya? Odd function. 0 na siya. So, paano pong solution dyan? Sige, 0. Yan yung mismong final answer. Pero papakita ko sa inyo yung solution. Solution natin ay ito. 1, negative 1. Continuous siya, hindi na natin kailangan gumamit ng units. 2x square root of 1 minus x squared. Pwede tayong gumamit dito ng u substitution. Let u be equal to 1 minus x squared. Then, du is equal to negative 2x dx. Meron tayong 2x dx dito. So, ano lang natin yung negative sign sa kabila. Negative du is equal to 2x dx. So, yung bounds natin, 1 at saka negative 1. Magbabago din yung bounds na yan. Based dito sa ating ginawang substitution. So, what is u is equal to 1 minus x squared. 1 minus 1 is, therefore, u is equal to 0 na to. U equal to 0. So, mapapansin nyo, substitute man natin dito si 1, tsaka si negative 1, magiging bounds niya. Ganito magiging kalalabasan yan. Yan. 0 ang upper bound, 0 din ang lower bound. Then, negative du, square root of u, times negative du. Tutuloy pa ba tayo sa pagsosolve dito? Pansinin natin, pareho na siya ng value ng bounds. Tingnan natin ulit yung properties. Properties natin, papansin nyo, pag pareho na siya ng bounds, a at saka a, 0 na ang ating kalalabasan. So, papatunayan natin na mismong answer dito. Kahit di na natin ituloy yung mismong solution, 0 na talaga siya. Properties na nagsasabi na 0 ang sagot natin dito sa number 7. At dyan nagtatapos yung ating solving ng integral, definite integrals. Ulit,
Ako nga si Isko Lord. Kung nagustuhan, marami kayong natutunan sa ginawa kong video ito, paki-like ito, share nyo to sa inyong mga klase, and subscribe to my channel, Isko Lord. Ito ang aking email, iskolord@gmail.com. Kung mayroon kayong katanungan, suggestions, at comments, kayo mahiya, padala nyo lang sa aking email. Sasagutin ko. Pwede ka rin kayo magbigay ng mga problems na isusolve ko, ipipicture ko sa aking channel at sa aking mga videos. Ako'y laging nagsasabi, ang pagtuklas ng karunungan at kaalaman ay walang hangganan, kaya never stop learning. Mag-ingat kayong lahat mga kaisko. Kita-kits ulit tayo sa susunod ko pang mga videos.